Gusot. Dito. Sa GBR ka mo paano niya? Ano? Ato ang kas, no? Ano na siya yun? Ah. Ay, ako na lang ginang bawal. Ano ba? Amo gina sa mimo. Sa liga. Dato dia! Ang isa yan! Uy. Kulay side. Para mimo sa TV. Masakit pa sigre ba? Ang tayo to, ang tayo. San? Mag-auto yan! Auto? Apa ni tag auto ugma na? Ugma na yun. Auto yan! Paitag one. Auto. Bigwain mo bagbe. Ito ba nang tigre? Tabaw. Kaya bulit. Ha? Kaya bulit. Ano sa'yo tawanin mo? Hindi. Oh, warehouse. Ang galing mo pag-uwi. Ay, ako tawagin sa inyo ron. Oh, meron ta. Para wali na ako. Oh. Pre. Nga na ba? Pila na? Pila? Tama ba? Adapit. Abot na. Ano video ng pag-abot? Where have you been? Wait. Ingapit mo kag-converse? Ito.